Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako po si Marie Chris G. Ruiz. My name is Ivy Joy A. Amago and Mariel Santiago. Ang aming report po ay in the Rizal in the Society. Rizal founded a non-violent reform society, the La Liga Pilipina, in Manila, and was adopted to the Pitan in northwest Mindanao. He remained in exile for the next 4 years. In 1896, the Katipunan, a Filipino nationalist secret society, revolted against Spain. Si Rizal ay nagtatag ng isang hindi marahas na reformang lipunan, ang La Liga Pilipina sa Maynila. At ang La Liga ay naging banta sa mga otoridad ng Espanya na naging dahilan upang arestuhin si Rizal noong July 6, 1892. Pagkatapos siya ay ipinadala sa dapitan. Sa panahon ng pagpapatapon kay Rizal, ang organisasyon ay naging hindi aktibo, ngunit sa pamamagitan ng pagsisikap ni Domingo Franco at Andres Bonifacio, ito ay muling naayos. Noli me tangere is a Latin phrase that Rizal took from the Bible, meaning touch me not. In John 20 verse 17, the newly risen Christ says to Mary Magdalene, touch me not, I am not ascended to my Father, but go to my brethren and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God. Noli me tangere, the social cancer, as the alternative English title, is a Spanish language novel that is credited with the awakening of nationalism among the Filipinos of Rizal's time. The English translation of Charles Derbyshire was titled The Social Cancer, although some other translation retains the original Latin. Ang Noli me tangere ay isang nobelang isinulat ni Rizal noong siya ay 26 na taong gulang at inilathala noong 1887 sa Europa. Hango sa Latin ang pamagat nito na huwag mo akong salingin. Kinuha ito ni Rizal sa Ebanghelyo ni Juan 20 verse 17 sa Biblia na tumutukoy kung paano pinagsusuot ng mga patalastas ang mga may ketong upang lubayan sila ng mga nakakasalubong nila. Ang nobela ni Rizal ay tumatalakay sa mga kinagisnang kultura ng Pilipinas sa pagiging kolonya nito ng Espanya. Binabatikos din ng nobela ang mga bisyo na nakasanayan ng mga Pilipino at ang kapangyarihang taglay ng simbahang Katoliko na nahihigit pa ang kapangyarihan ng mga lokal na alkalde. So Rizal encourages fellow Filipinos to call themselves Indios Bravos for them to have a sense of national identity. Realizing the need for the Filipinos in the country to be known in Europe, Rizal presented a proposal on writing a novel about the Philippines to the Círculo Hispano-Filipino on January 2, 1884. Ito daw po yung way ni Rizal upang makilala yung mga Filipinos at yung Philippines in Europe. Gagawa daw siya at magsusulat ng isang libro na tatalakay sa social, cultural, and political aspects ng Pilipinas. The members of the organization anonymously approved this proposal. Pumayag naman daw sila na magsulat si Rizal ng isang libro. Unfortunately, the project did not materialize because those who were expected to collaborate with Rizal did not write anything on the subject. Wala naman daw naging contribution yung mga tao na gusto sana or in favor naman kay Rizal na sumulat ng isang libro. In addition to this, many of his fellow members were indifferent to the project since they were more interested to write about women. So hindi rin daw po natuloy, instead na magkaroon ng collaboration between Rizal at yung mga members ng Círculo Hispano-Filipino para makapagsulat ng isang libro ay hindi rin naging effective. Kaya yung nangyari ay si Rizal na lang ang nagsulat ng Noli me tangere. Rizal did not lose hope using his talent and writing skills. He started to write his masterpiece, The Noli me tangere. Let's take a look back doon sa journey ni Rizal noong sinusulat niya yung Noli me tangere. Rizal started writing the Noli me tangere in 1884 while he was studying in Europe. Nag-aaral pa rin siya sa Europa habang sinusulat ang Noli me tangere. He completed one half of the novel in Madrid, Spain. 1/4 of the novel was written when he was at Paris, France, while the remaining 1/4 was completed in Berlin, Germany. Nakompleto niya nga yung
novel noong February 21, 1887, and then the novel came out of the printing press on March 21, 1887, with the financial assistance of Maximo Viola. Almost 1 month bago ilabas yung libro ni Rizal sa printing press. The inspiration of Rizal in writing the Nolimitang Hare was the Uncle Tom's Cabin, Harriet Beecher Stowe. Ito po yung novel na binasa ni Rizal, yung Uncle Tom's Cabin ay nobela na pinoportray yung brutalities committed by American slave owners to Black American people. Somehow nakita ni Rizal na parang may pagkakahawig pala yung story ng Uncle Tom's Cabin dun sa situation ng Pilipinas noon na yung mga Black American sa Uncle Tom's Cabin ay ginagawang alipin ng mga White American. Somehow sinabi ni Rizal na may similarities itong Uncle Tom's Cabin sa kwento ng Pilipinas. Kasi nung time na to, ang tingin sa mga Indio o Pilipino ay alipin. So this became the source of idea of Rizal in writing this novel. Moving on, the Nolimitang Hare was printed in Berlin, Germany. Nagbayad siya ng 300 pesos, that is good for 2,000 copies. His friend Maximo Viola offered to pay the amount dahil noong time na to, wala ng pera si Rizal at pinautang siya ni Maximo Viola para mailabas at maiprint niya yung Noli Me Tangere. That's why Maximo Viola was considered as the savior of the Noli Me Tangere, kasi kung wala si Maximo Viola, malamang hindi ito na-print ni Rizal kasi nagpaplano na rin si Rizal na sunugin yung draft niya ng Noli Me Tangere nung time na yon. At the outset, the novel was unentitled. Wala pa palang title yung novel ni Rizal noong una. Di pa Noli Me Tangere ang title nito, as in wala pa. Later on, he decided to call his first literary masterpiece Noli Me Tangere. That is why Rizal studied Hebrew to enable him to interpret the Bible in its original text, para na rin ma-prepare niya yung sarili niya upang ma-independ yung any controversial religious issues that the Noli Me Tangere might arise. Noli Me Tangere is a Latin phrase that Rizal took from the Bible, meaning touch me not. In John 20 verse 17, the newly risen crisis to Mary Magdalene, touch me not, I am not ascended to my Father, but go to my brethren and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God. Noli Me Tangere, the social cancer, as the alternative English title, is a Spanish language novel that is credited with the awakening of nationalism among the Filipinos of Rizal's time. The English translation of Charles Derbyshire was titled The Social Cancer, although some other translation retains the original Latin. Ang Noli Me Tangere ay isang nobelang isinulat ni Rizal noong siya ay 26 na taong gulang at inilathala noong 1887 sa Europa. Hango sa Latin ang pamagat nito na huwag mo akong salingin. Kinuha ito ni Rizal sa Ebanghelyo ni Juan 20 verse 17 sa Biblia, na tumutukoy kung paano pinagsusuot ng mga patalastas ang mga may ketong upang lubayan sila ng mga nakakasalubong nila. Ang nobela ni Rizal ay tumatalakay sa mga kinagis ng kultura ng Pilipinas sa pagiging kolonya nito ng Espanya. Binabatikos din ng nobela ang mga bisyo na nakasanayan ng mga Pilipino at ang kapangyarihang taglay ng simbahang Katoliko na nahihigit pa ang kapangyarihan ng mga lokal na alkalde. Rizal decided to return to Calamba because he wants to operate on his mother's eyes, to help his family and the Filipino people, to find out for himself the Noli Me Tangere and his other writings were affecting the Filipinos and Spaniards in the Philippines. Si Rizal nga ay nagdesisyon na bumalik sa Calamba dahil gusto niyang gamutin ang mata ng kanyang ina at upang matulungan din ang kanyang pamilya at ang kanyang mga kapwa Pilipino. At isa ring dahilan ay dahil gusto niyang makita o malaman kung paano nga ba nakaapekto ang mga kanyang sulatin sa kanyang kapwa Pilipino at sa mga Espanyol.
Last but not the least, he wanted to find out why Leonora Rivera remained silent while he was in Rome. On June 29, 1887, Rizal wrote to his father about his homecoming. Isang dahilan kung bakit gustong bumalik ni Rizal sa Calamba ay dahil gusto niyang malaman kung bakit hindi na nagpapadala ng liham si Leonora Rivera sa kanya. At ang dahilan kung bakit hindi na nagpapadala ng liham si Leonora Rivera ay dahil siya ay pinagkasundo ng kanyang ina sa isang Englishman na nagngangalang Henry Charles Keeping, isang railway engineer. Rizal boarded the steamer Gemna on July 3, 1887, the same ship which brought him to Europe 5 years ago. Rizal was the only Filipino among the passengers, Englishmen, German, Chinese, Frenchmen, and also Japanese, who could speak many languages, so he had a good time acting as interpreter for his companions. He also got along well with the other passengers by playing chess. Sumakay nga si Rizal sa bapor na Gemna noong Hulyo 3, 1887, ang parehong barko na nagdala sa kanya sa Europa. 5 taon na ang nakalilipas. Si Rizal ang tanging Pilipino sa mga pasahero na marunong magsalita ng maraming wika, kung kaya't siya ay nagsilbing interpreter. At siya rin ay nakipaglaro ng chess sa kanyang mga kapwa pasahero. He reached Manila on August 6 and was welcomed heartily by his parents, relatives, and friends. He found Manila the same as when he left it 5 years ago. He stayed in the city for a short time to visit his friends. He returned to Calamba on August 8. Nakarating siya sa Maynila noong August 6 at malugod na tinanggap ng kanyang mga kamag-anak, kaibigan at ng kanyang mga magulang. Natagpuan niya ang Maynila katulad noong umalis siya dito 5 taon na ang nakakaraan. Nanatili siya sa lungsod sa maikling panahon upang bisitahin ang kanyang mga kaibigan at bumalik nga siya sa Calamba noong August 8. So let's talk about the book cover of Noli Me Tangere. Do all we know that Noli Me Tangere is a very important book, but do we also know that the cover book of Noli Me Tangere is also important and have a hidden meaning? Like for example, yung cross. Yung cross, it symbolizes suffering or yung paghihirap. Yung pomelo blossom and laurel leaves, that symbolize honor and fidelity, karangalan at katapatan. Yung pomelo blossom, ginagamit siya bilang pabango. And mahalin tulad siya sa mga prailinon na ginawan ng pabango yung pagkakaroon ng prayer and mga rituals. And yung laurel leaves naman, ito yung nagsimbolong crown dati ng mga Greek gods. Yung silhouette of Pilipina naman, siya talaga yung naglalarawan kay Maria Clara. And yung burning torch, that symbolize rage and passion. O galit at pagnanasa. Yung sunflower, that symbolize of enlightenment or bagong pag-asa. And bamboo stalk that were cut down but grew back, that means of resilience o yung pagiging matatag ng mga Pilipino. And yung nasa may ilalim naman, yung man in a cassock with hairy pit, that symbolize of the pious na ginagamit yung religion in a dirty way. Yung chains naman or yung kadena, that means slavery o yung pagiging alipin. Yung mga whips naman or yung latigo, that symbolize cruelness ng mga Spaniards. And yung helmet ng Guardia Civil, that symbolize of arrogant of those in authority or yung mga mayayabang na may mga posisyon sa gobyerno. The characters of Noli Me Tangere. The novel can be considered a true story of the Philippines during the last decade of Spanish rule. The characters used by Rizal in the Noli Me Tangere were persons who actually existed during those times. Yung ibang karakter ay binasa talaga ni Rizal sa totoong buhay. Halimbawa, si Maria Clara, siya si Leonor Rivera, the long-time sweetheart of Jose Rizal. Pilosopo Tasio, siya yung kuya ni Rizal, it was Pasiano. Padre Salvi, siya daw si Father Antonio Pierre Navieja,
ng Augustinian Order. Tapos si Kapitan Tiago, siya daw naman si Captain Hilario Sunico ng San Nicolas. Doña Victorina, ito naman ay si Doña Agustina Medel. At yung magkapatid na sina Basilio at Crispin ay ang Crisostomo Brothers na ng Hagonoy, Bulacan. Padre Damaso, tipikal na abusadong pari noong panahon ni Rizal. Crisostomo Ibarra. Crisostomo Ibarra, kilala rin sa kanyang buong pangalan bilang Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin, isang Pilipinong nag-aral sa Europa ng 7 taon. Ang love interest ni Maria Clara, anak ng namatay na si Don Rafael Ibarra, ang pangunahin at pinakamahalagang karakter sa nobela na nagpapakita sa kanya ng Pilipinong nakakuha ng ideyang Europeo sa pamamagitan ng kanyang pag-aaral sa Europa. Ibarra represented the affluent and liberal European-educated Filipino. Maria Clara. Maria Clara de los Santos, ang kasintahan ni Ibarra, ang lehitimong anak ni Nina Padre Damaso at Pia Alba. Sa kanya umibig si Ibarra, sinalamin din niya ang babaeng Pilipino sa pagpapalaki at oryentasyon sa relihiyon at sa pamamagitan ng pagmamahal niya kay Ibarra. At kinakatawan niya ang tunay na katapatan at pagiging relihiyoso ng babae sa tunay na lipunang Pilipino. Ang nag-ampon ay si Kapitan Tiago, pero ang tunay na ama ay si Padre Damaso. Nirip ni Padre Damaso si Pia Alba at si Maria Clara ang bunga. Maria Clara symbolizes Filipino womanhood in their fidelity or loyalty, and yung pagiging mahiyain, conservative at relihiyosa. Elias, ang misteryosong kaibigan ni Ibarra, isang dalubhasang mamamangka, isa ring takas. Siya ay tinutukoy sa isang punto bilang ang piloto. Gusto niyang i-revolutionize ang kanyang bansa. Noong nakaraan o yung past na nangyari dati, hinatulan ng lolo ni Ibarra ang kanyang lolo sa pagsunog ng isang bodega na ginawang takas si Elias, ang karakter na inilagay ni Rizal upang kumatawan sa masang Pilipino na dumadanas ng kalupitan at pang-aabuso ng mga Espanyol dahil sa kanilang kawalan ng kapangyarihan sa nobela at sa totoong kalagayang panlipunan ng Pilipinas noong panahong iyon. Fugitive means nagtatago o wanted. Siya yung tao na gustong magkandak ng revolution. Father Damaso, kilala rin sa kanyang buong pangalan bilang Damaso Verdolagas, isang praile at biological na ama ni Maria Clara, isang antagonist o kontrabida na kumakatawan sa mga gawaing Kristiyano para sa mga praileng Katoliko na nasa simbahan. Nire-represent niya yung mga mapang-abusong pari noong panahon ni Rizal. Sisa, ang ina ni Basilio at Crispin na naging baliw matapos mawala ang kanyang mga anak. Kinatawan niya sa nobelang Kapuspalad ng mga ina na Pilipina ang pagkawala ng kanyang 2 anak na lalaki, Basilio at Crispin. Sa nobela, nawawala sa katinuan si Sisa. Nire-representa din ni Sisa yung mga typical Filipina mothers, yung mga nanay natin na willing at handa tayong i-defend from all forms of injustices or accusations. Siya daw ay mapagmahal na ina. Kapitan Tiago, kilala rin sa kanyang buong pangalan bilang Don Tiago de los Santos, ang kinikilalang ama ni Maria Clara, ngunit hindi ang tunay, ay nakatira sa Binondo, isang ilegal na pinuno ng opium na kasunod ay isang may-ari ng lupa. Kinatawan niya ay isang negosyante na ginagamit ang kanyang pera para magtrabaho para sa kanya, kahit na sa reliyosong buhay at mga obligasyon. Si Kapitan Tiago din daw ay may pagkabosi, at ayon nga po kay Rizal, nire-represent ni Kapitan Tiago yung mga Filipinos na walang ibang ginawa kundi protektahan yung sarili nilang interes at business interest. Piloso Potasio,
Kilala rin bilang Don Anastasio na inilalarawan sa nobela bilang pesimista at baliw na kanyang mga kapitbahay. Ipinakita niya ang papel ng isang pilosopo na lubos na hindi nauunawaan sa maraming aspeto. Pinagtatalunan niya ang paniniwala ng simbahang Katoliko at mga pagbabago at alalahanin sa lipunan sa nobela. Yung pessimistic, ito daw po yung mga tao na puro ang nakikita ay negative side or worse na pwedeng mangyari in the future. Ito yung mga negative thinker. Doña Victorina de los Reyes de Espadaña, isang babaeng nagpapanggap na isang peninsulares. Yung peninsulares, ito yung mga tao na pinanganak sa Spain at tumira sa Pilipinas. Ngunit si Doña Victorina ay purong Pilipina. Asawa ni Don Tiburcio de Espadaña, kilala sa nobela bilang isang trying hard rich woman na kinasusuklaman ang anumang bagay na Filipino at kumakapit sa paraan ng pamumuhay ng mga Espanyol. Ang ganitong uri ng karakter ay pinapakita sa ilang mga Pilipino noong panahong iyon. Nire-representa niya yung mga social climber na gustong mag-gain ng highest status in life. Pero, mapang-abusong asawa ni Sisa na mahilig uminom at magsugal. Ang ibig sabihin ng cockfighting ay sabong. Don Rafael Ibarra, kilala sa plot bilang isang nagmamalasakit na mamamayan at may-ari ng lupain na ama ni Crisostomo Ibarra. Tinawag siyang erehe at pilibustero ni Padre Damaso na gumanap ng isang antagonist na papel dahil sa kanyang pananaw sa kaugnayan sa liberalismo sa lipunan. Yung heretic daw po, ito yung against at di sumusunod sa utos ng simbahan. Yung filibustero naman, ito naman yung hindi sumusunod sa utos at gusto ng government. Si Don Rafael Ibarra ay nakulong dahil sa pagiging mabuting tao. Ang schoolmaster, isang guro sa San Diego na ang pananaw sa nobela ay kumakatawan sa mahina at walang kwentang edukasyon sa Pilipinas. Inuugnay niya ang problema mula sa mga pasilidad at mamaraan ng pag-aaral na ipinatupad ng mga praile sa bansa. Tandang Pablo, ang pinuno ng mga rebelde na ang pamilya ay nawasak dahil sa mga Kastila. Basilio, ang panganay na anak ni Sisa. Crispin, ang nakababatang anak ni Sisa na namatay dahil sa parusa ng mga sundalo mula sa maling akusasyon ng pagnanakaw ng halaga ng pera sa simbahan. Padre Sibayla, Hernando de la Sibayla, isang praileng Pilipino, siya ay nilarawan bilang maliit at may maputing balat. Padre Salvi, kilala rin sa kanyang buong pangalan bilang Bernardo Salvi, isang secret admirer ni Maria Clara. Ang alferez, hepe ng Guardia Civil, mortal na kaaway ng mga pari para sa kapangyarihan sa San Diego. Don Tiburcio, kastilang asawa ni Doña Victorina, na pilay at sunod-sunuran sa kanyang asawa. Nagpapanggap din siyang doktor. Doña Consolacion, asawa ng alferez, isang pangbabae na nagpapanggap bilang isang peninsulares. Kilala siya o naaalala sa kanyang pang-aabusong pagtrato kay Sisa. Palibhasa'y nag-iisang katunggali ni Kapitan Tiago sa kabanalan. Ginawa niya ang lahat para magpanggap na siya ay talagang relihiyoso sa pamamagitan ng pagpapakita sa publiko kung ano ang maiaambag niya sa simbahan. Kapitan General, walang tiyak na pangalan, ang pinakamakapangyarihang opisyal sa Pilipinas, isang galit sa mga secular na pari at tiwaling opisyal at kaibigan ni Ibarra.
Ang binatang si Juan Crisostomo Ibarra ay bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng 7 taong pag-aaral niya sa Europa. Naghandog ng piging si Kapitan Tiago na kung saan inanyayahan niya ang ilang malalaking tao sa kanilang lugar. Binastaw si Ibarra ni Padre Damaso sa piging ng 2 beses, ngunit nagpaalam ng magalang sa mga pari at ibang bisita ang binata at nagdahilan itong may mahalaga pa siyang gagawin. May magandang kasintahan si Ibarra na si Maria Clara na kilalang anak ni Kapitan Tiago at dinalaw niya ito at nagsuyuan ang dalawa sa azotea. Muling binasa ni Maria ang lumang liham ni Ibarra bago siya mag-aral sa Europa bilang alaala nila sa kanilang pagmamahalan. Bago umuwi si Ibarra ay nagkausap sila ni Teniente Guevara na nagsalaysay ng buong pangyayari tungkol sa pagkamatay ng amang si Don Rafael. Sabi ng tinyente na kinasuhan ang don ni Padre Damaso na erehe, taong hindi sumunod sa utos ng simbahan, at pilibustero, taong sumasalungat sa utos ng pamahalaan. Dahil hindi umano nagsisimba at nangungumpisal, ngunit ang totoo nagsimula ito nang ipagtanggol ng don ang isang bata sa kamay ng isang maniningil ng buwis na hindi sinasadyang nabagok ang ulo kaya namatay. Nakakulong umano si Don Rafael habang may investigasyon ukol sa insidente. Ngunit ang mga lihim na kaaway niya ay gumawa ng paraan upang lalong madiin ang ama ni Ibarra. Tuluyan ng nalungkot ang Don dahilan ng pagkakasakit ng malubha at sa loob ng kulungan, ito binawian ng buhay. Ang praile ay hindi pa nakontento at ipinahukay ang labi ng Don upang ipalipat sa libingan ng mga intsik, ngunit nang dahil sa ulan ay itinapon ng sepulturero ang kanyang labi sa lawa. Imbes na ipaghiganti ang yumaong ama, ipinagpatuloy ni Ibarra ang nasimulan ni Don Rafael, kaya nagpatayo siya ng paaralan sa tulong ni Nol Juan. Muntik nang mapatay si Ibarra kung hindi iniligtas ni Elias noong babasbasan na ang itinayong paaralan. Namatay ang taong binayaran ng lihim na kaaway. Si Padre Damaso ay muling nagpasaring kay Ibarra. Muling hinamak ng praile ang pangalan ng yumaong ama at hindi na napigilan ni Ibarra ang kaniyang sarili. Sa galit ay muntik na nitong masaksak ang praile. Salamat na lamang at nahimasmasan si Ibarra dahil sa pagpigil ni Maria Clara. Dahil sa nagawa ni Ibarra kay Padre Damaso ay tiniwalag si Ibarra ng arsobispo ng simbahan. Siya ay naging eskumulgado. Sinamantala ito ni Padre Damaso upang tuluyang hindi ipalapit si Maria Clara kay Crisostomo. At walang magawa si Kapitan Tiago at nasunod ang kagustuhan ng amain at ipinagkasundo ito ni Padre Damaso sa isang binatang Kastila na si Linares. Ngunit dahil sa tulong ng Kapitan General ay napawalang bisa ang pagka-eskumulgado ni Crisostomo. Natuklasan ni Elias ang buong angka ni Crisostomo. Ninuno ng binata si Don Pedro Embairamendia ang dahilan ng kasawian ng angka ni Elias. Sa kabilang dako ay may nagaganap na balak na manggulo sa kwartel at kumbento at si Crisostomo ang pagbibintangan dahilan ng muli nitong pagkahamak. Hinuli si Crisostomo ng mga gwardiya sibil at nang makaalis na ang mga ito ay kinuha ni Elias ang mga mahalagang dokumento at salapi sa bahay ni Crisostomo at kanya itong sinilaban. Ibinaon ni Elias ang kayamanan sa gitna ng gubat ng mga Ibarra. Nakatakas si Ibarra sa kulungan sa tulong ni Elias. Bago tuluyang tumakas si Ibarra ay dinaanan nito si Maria Clara na noon ay nakatakda ng ikasal kay Linares. Natuklasan ni Ibarra ang totoong nangyari. Ang liham na ginamit upang siya ay madiin ay isang panggigipit ni Padre Salvi kay Maria Clara upang hindi nito ibunyag ang totoong pagkatao na siya ay tunay na anak ni Padre Damaso. Walang magawa ang dalaga kundi iligtas mula sa kahihiyan ang pangalan ng kanyang ina at kinikilalang ama na si Kapitan Tiago. Buong dalamhati ang naramdaman ni Maria nang lumisan at nagpaalam si Crisostomo. Sakay ng bangka ni Elias ay humiga si Crisostomo. Tinabunan ng mga damo ang katawan upang mapagkamalang lisang tao lamang ang nasa bangka. Ay tinalunton ng magkaibigan ang ilog Pasig, ngunit nakita ng mga gwardiya sibil ang bangka. Sinigawan itong huminto ngunit mas lalo nitong binilisan ni Elias ang pagsasagwan. Hinabol ng mga sibil ang bangka at pinagbabaril ang lula nito.
Naisip ni Elias na iligaw ang mga sibil sa pamamagitan ng pagtalon sa tubig na siyang pinag-uusig ng mga sibil hanggang sa tuluyan ng maging kulay dugo ang ilog. Nakarating kinaumagahan ang balita kay Maria Clara na ang binata ay namatay na dahilan ng pagkalas ni Maria Clara sa kasunduang siya ay ipakasal kay Linares. Nagdesisyon si Maria Clara na pumasok sa kumbento upang magmongha o magmadre. Tutol man ang kalooban ni Padre Damaso, ngunit wala siyang magawa dahil magpapakamatay ang dalaga kung hindi siya nito papayagan. Natunto ni Elias ang gubat ng mga Ibarra at doon niya nakita si Basilio at ang namatay niyang inang si Sisa. Sinabi ni Elias kay Basilio na malapit na rin siyang bawian ng hininga at nakiusap itong sunugin ang kanyang bangkay kasama ang ina ni Basilio. Inihabilin ni Elias ang kayamanan na kanyang ibinaon sa kagumatang iyon na kunin ni Basilio at gamitin para sa pag-aaral at para sa kanyang kinabukasan. Bago namatay si Elias ay humarap ito sa silangan at nagwika, "Mamatay akong hindi ko man lang nasilayan ang ningning ng bukang luwayway ng aking inang bayan. Kayong mapapalad makakakita, batiin ninyo siya at huwag kalimutan ang mga nalugmok at nasawi sa dilim ng gabi." Theme of Noli Me Tangere. Noli Me Tangere portray the different aspect of gaining independence. Jose Rizal focuses on social climber, abusive power, family devotion, self-sacrifices, and purity and faithfulness. So, in short, si Rizal nag-focus siya sa mga issue na ayaw pinag-uusapan ng tao ng mga panahon na yun. Tulad na nga lang ng social climber, abusive power, and such. Isa na rin dun yung religion and yung government na hindi tama yung pagpapatakbo. So, the theme of the novel is to promote nationalism and to accept change in ourselves, and it still applies to us today. We must patronize our country by respecting the law, promoting Philippine culture, and realizing the true goal of the country by helping each other toward the improvement of the country. Isa rin sa pinopromote ni Rizal yung nationalism at tanggapin natin yung mga pagbabago na nagaganap sa atin, na gamit din naman natin hanggang ngayon, na dapat tangkilikin natin yung sarili nating bansa sa pamamagitan ng pagrespeto sa ating sariling law. Pagpopromote ng kultura ng Pilipinas at napagtanto natin yung tunay nating mission na tulungan yung isa't isa para sa ikabubuti at ikagaganda ng sarili nating bansa. The impact of the life of Dr. Jose Rizal. Dr. Jose Rizal, national hero of the Philippines, is not only admired for his possession, intellectual brilliance, but also for taking a stand in resisting the Spanish colonial government. While his death sparked a revolution to overthrow the tyranny, Rizal will always be remembered for his compassion toward the Filipino people and the country. So, si Dr. Jose Rizal, hindi lang natin siya ina-admired because of his intellectual brilliance or natatangin niyang talino, but also for taking a stand or tumayo para sa ating mga Pilipino upang labanan yung Spanish colonial government, na kahit yung pagkamatay niya yung nagtulak sa ating mga Pilipino sa revolusyon na mapatalsik yung mga tyranny. And si Rizal yung maalala natin na Filipino who has compassion toward Filipino people and also for his own country. That's all. Thank you for listening.